Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. So guys, andito naman po muli ang inyong lingkod na si Kuya Tips. So guys, meron na naman po tayong bagong topic for the day, which is kung paano mag-download ng video or MP3 kay YouTube. So guys, madali lang to guys. So sana pakinggan nyo muna yung sasabihin ni Kuya Tips. So syempre magpapasalamat muna tayo sa ating mga sponsor, lalong-lalo na sa online sabong. So guys, may mga manager tayo na member ng online sabong. So mga master agents, so parin na rin syempre kay Axie. So yan yung bagong gaming site na pwede tayong kumita ng pera guys. At syempre magpapasalamat muna tayo sa ating mga sponsored, lalong-lalo na sa mga kaibigan natin ng mabait na lahi ng Yuson family. At syempre sa ating kaibigan na si Boss JR ng online sabong, and syempre player na din siya ngayon ng Axie. At syempre uunahin na muna natin ang pasalamat kay SK Roan Yuson. Napakabait kong SK niya, napakamatulungin yan. So ayan, salamat po SK sa lahat ng tulong. At syempre kay Boss R Rons Yuson, ayan, isa din sa napakamatulungin, napakadami niya ng natulungan. So guys, naghahanap dyan si Boss R ng 50 scholar sa Axie. So guys, malay nyo, baka isa sa inyo mapili ni Boss R. So syempre huwag kakalimutan mag-subscribe, comment, like, and share. Syempre hit nyo na din po yung notification bell para updated tayo sa mga bagong video ni Kuya Tips. So guys, let's start ng tutorial kung paano magda-download ng YouTube video and MP3 gamit ang dalawang site. So guys, let's go! Ayun guys, after natin ipasalamat, so syempre ituturo na natin ngayon yung video tutorial na kung saan paano tayo makapag-download ng video gamit si YouTube. So syempre kukunin natin lahat ng gusto nating video galing kay YouTube. So syempre guys, dapat napipili nyo yung mga kukunin yung video, kasi baka mamaya gagamitin nyo sa pag-upload, baka maka-copyright tayo guys. So yun, wag po natin gagawin yung kukunin natin yung mga video na may copyright. So syempre bawal yun guys, mabablock yung account natin o yung YouTube channel natin. So guys, basically kukuha lang tayo dapat ng mga video na no copyright. So ayan guys, halimbawa da-download ka ng video, gusto mo ng video ng crush mo sa TikTok, gano'n, no? Yung kung ano mang video na dapat natin i-download guys. So ayan, so syempre halimbawa na tayo dito para sa video ni Kuya Tips. Ayan, so halimbawa ito, gusto ko to, yung video ni Kuya Tips, da-download natin yan guys. So syempre madali lang yan. Yun, medyo mahina yung... So ayan guys, so eto guys, so nakikita nyo itong share, i-click nyo lang yan. So ayan guys, makikita nyo copy link. So after nyan guys, okay, so pupunta tayo kay Google. Okay, Google. So after nyan, syempre so search natin si savefrom.net. So ayan guys, savefrom.net. Ayan, naka-ano na siya sa akin, nakatanda na para mabilis ko na siya makita. So ayan guys, so makikita nyo, download YouTube video on iPhone, iPad, or Mac. So click nyo lang siya guys. So ayan,
So, paste nyo lang yung kinopy natin dito sa enter the URL. So, ayan guys, iintayin nyo lang siya guys. So, ayan. So, makikita nyo ayan guys, nakalagay download MP4 720 pixel. So guys, mamimili ka dyan kung gusto mo ba siyang maganda yung quality, 720 or 360 pixel. So guys, ayan, i-click nyo lang siya, download. So ayun, yung mga nagchat-chat guys. So ayan, tayo lang natin. So maraming advertisement na nalalabas yan guys kasi naka-data tayo. Nagda-download ng video kasi tayo. So ayan. So ayan, nakikita nyo na guys, nagda-download siya. So ayan, ganyan lang kabilis guys. So proceed naman tayo guys kay MP3. So paano ba tayo nagda-download ng MP3? Wala din YouTube. So madali lang guys. Tignan lang ulit. Ano lang ulit yung process with convert. So, ayan guys, maghintay lang tayo ng konting sandali. Patience. Diba? So, ayan. So, medyo mabagal talaga yung... So, ayan na. Naka-convert na siya yung video into MP3. So, download. Check the download button. Okay, ayan na. So, lumabas na naman si... So, ayan. Close lang natin yan. So makikita nyo guys. Magda-download yan dito sa may taas. So, ayan. So, ayan. Paano gumawa ng YouTube channel? So, ayan. Open mo lang. So, ayan guys. Meron na tayong MP3 para sa ating video tutorial. So guys, so hanggang sa muli guys, sana may natutunan naman kayo ng bago kay Kuya Tips. And so guys, hanggang sa muli, bye bye.